in the city now, and the time is 8:38. My timing is 8:40. Wala tayong magagawa, late na ako, ganun talaga. So ganito yung tsura dito sa city. O diba, they're busy, everyone's busy. Okay, naabutan pa ako ng traffic lights. Wala na, talagang late na tayo. So tawag dito, so 8:38 na. Kailangan ko pang, meron pang 3 minutes para makapunta ako dun sa may 3 minutes, 2 minutes natitira. Wala na, late na ako. Ay nako naman. Tapos pupunta pa ako sa parking lot. Tapos magsusot pa ulit ako nung astronaut coat ko. Maglalakad pa ako ng 7 minutes papunta sa school. Ay patay, late. I'm late. Ako naman buhay. Tapos naiihi pa ako. Kanino ko pa pinipigilan tong ihi ko. Nakakaawa naman ako. Napakahirap naman ang ganito. Oh yan, oh, ganito yung tsura dito sa city, di ba? Whitey white. Ay naku naman. Pero wala tayong magagawa. Sa mga sitwasyong tulad nito, wala tayong magagawa. Hindi tayo dapat ma-depress or ma-frustrate. It happens. Blame the weather. Blame the weather. Blame the season. It's not our fault. Sabihin ko na lang maaga akong umalis ng apartment, pero napakababagal ng mga sasakyan sa harapan. O, diba? Hindi. Dapat kasi agahan. Pero maaga naman ako ah. Problema ko ba na napakabagal nila? Pero sasabihin nila, dapat agahan mo pa rin. Inagahan ko naman ah. Mabagal lang sila. Okay, dito na tayo sa parking. Katabi yung mountain of snow. A hill of snow. Sa Pinas lang ako. Iihi na lang ako dito sa gilid. Salamat kayo, wala ako sa Pinas. Okay, bye. Late na ako.